Kimito di ko inakalang idol ko to, kaso mababaliw kapag inintindi mo to. Mongoloid lang siguro ang nakakaintindi. Di mo kami maluloko sa mababaw mong chika. Ono tumigil ka at si Aklas galit na. Ang OA mo gaga, bibig mo isarado. Ano ba talaga, Inday? Kaloka, sabi ko na Barbie. Naghamon na si Coco Martin ng suntukan. O baka naman uwitan. Gago, mas inuna pang Chicken Joy. Dapat mas inuna mo ang iyong pagtai. Todo suporta din tong si Bob Marlo at ang taga San Franz. Ayokong manood sa liar na to. Mas masaya pang panoorin singungi. Bubong to, wagas kong tumawa. Ngayoy tamime. Kimito kalibil mo nga naman ang isang to. Maganda ka nga lang while ito'y di naliligo. Mongoloid nga lang sa inyo'y nakakaintindi. Di nyo kinaya ang hagupit ni Kalida. Regine at Ogie nagsisibat lumipat pa. O sige, iyak na, dadamay daw ang